Welcome to my channel. Enjoy watching. Maraming siguro eh. Dapat tinanggap ko sa plastic kayo tinauunan na. Sweet na ko ka. Ano na naman si Nonoy? Sweet na ko ka ano na. Naod lang kaya. Ako sabi ko na kung dyan ako pag ulit bumabati sa bisikan maray. Nagpalok sa kami mamay. Mamay din naman na. Dyan ako sa may bumabati sa bisikan maray. Eh kapag nagpapauntok. Brad ako pinukawan tinawaning bora ka. So hari sa flower base. Inda day nga ako kay naugma. Nang ko bumakal ka naman ng bago. Uy, araw ka na mahal na. Mahal na talaga. At dyan pa ko tanoy pag pulime. Ano oras na po? Mga alas 12. Pagka yan. Iyo, after Iyo, lunch baga. May man niya, alas 12. Sa mga ungod pa kita. Iyo. Wala una na. Parang Gaiman, 12:30. May man kitang natatapos. Iyo, alas 12. Iyo, 11 baga nagkakara ka naman. Alas 12, may bini ka na karo. Sanayan ka iyan. Araw ka na dun po yung inaano. Takot ko. Okay na siya. Ay, iyo. Exciting part. Maray nga din mga kalungan. Iyo pala na. Siguro. Ano baga po? Natahuban. Crispy. Iyo, natahuban pala ng Sapa po yan dati oh. Sapa yan. Ano yan? Mahal na. Napaglumaga. Kaya man nga yung naghaharong dyan na naghaharam laban. Oo, nakarapaw nga ni.
ning pagkadunta. Ay, ayun. Yes. Ay, kumakabitay. Ja. Bakal man ja. Yung walang kartahan ng bibiyak pa doon. Yung walang motor sa karong grabe. Ang panahon nga ni ano pa yan? Rapro. Talagang to si ano, hindi na ba ako si Maliko? Thank you.